4 na araw nang walang naitatalang bagong kaso ng COVID-19 sa buong lalawigan ng Aurora. February 19 ang ideklarang recovered o gumaling na ang isang COVID-positive patient mula sa bayan ng Dilasag. Hindi pa rin bukas sa publiko ang turismo sa lalawigan. Ayon kay Governor Jerry Noveras, desisyon na ng bawat LGU kung muling bubuhayin ang turismo sa kanilang lugar, subalit kinakailangan umanong malinaw ang guidelines dahil hindi pa tapos ang COVID-19 pandemic. Kahit na zero active case ang probinsya, hindi pa rin pinahihintulutan ang mass gathering o pagtitipon. Halos lahat ng pagdiriwang maliit man o malaki ay nagiging pinipilit na maging simple. Pero kung titinan po natin, pwede naman po palang ang dating mga ginagawa natin na magarbo ay pwede rin palang gawing simple. Patuloy naman ang online registration upang makakuha ng travel pass ang mga residente at bibisita sa probinsya. Paano nga ba makapagrehistro sa online travel pass ng Aurora? Una, mag-login sa aurora.ngrok.io/citizen. Punan ng tamang impormasyon ng online application form at isubmit upang magkaroon ng sariling account. Kung mayroon ka ng account, maaari ka nang mag-request ng travel pass. Pindutin lamang ang incoming form kung papasok sa Aurora at outgoing form kung palabas ang biyahe. Kailangan ding sagutan ng passenger locator form at hintayin ang approval ng request. Kapag aprobado na ang travel pass, padadalahan ka ng QR code. Ito na ngayon ang iyong pakikita sa mga checkpoint kalakip ang iyong ID. Sa latest COVID-19 bulletin ng Aurora, 90 na ang naitatalang confirmed COVID cases sa lalawigan. 89 sa mga ito ang recovered habang isa ang namatay. Ang Aurora ang isa sa mga probinsya sa Pilipinas na may mababang kaso ng coronavirus. Rainiel Pawid, CLTV News.